Magandang buhay mga best friend, welcome to Bespren Moto. Nandito tayo ngayon sa Bristol Motorcycle located at Barangay Taggaran, Cauayan City, Isabela. So nandito tayo ngayon para ipakita po sa inyo ang bagong unit po ng QJ Motor Philippines. Pero bago ang lahat, kung gusto po ninyo ang mga ganitong content, please hit the follow button sa ating Facebook page. Please subscribe also in our YouTube channel. Meron din po tayong TikTok and Instagram. So tara! Pasok po tayo dito po sa Bristol Motorcycle at ipakita ko na po sa inyo ang bagong motor ng QJ Motor Philippines. Let's go! Introducing the very elegant motorcycle, the all-new Fortress 160. The all-new Fortress 160 is powered by a 160cc 4-valve hybrid engine, single-cylinder, single overhead cam, liquid cooling system, and of course, electronic fuel injected with a maximum power of 15.8 horsepower at 8,500 RPM and a maximum torque of 13.7 Newton meter at 6,500 RPM. Dual automatic brake system and traction control system to enhance the safety of the rider. At ang kanyang ignition system ay keyless using a remote mga best friend. Opening the seat with just one click mga best friend on the remote key. Very elegant mag-open yung pungupuan. Smart idling stops capable po siya. Kapag ka naka-idle ang motor ay kusang mamamatay ang engine. At pag piniga ang throttle ay automatic na andar muli ang engine. TFT display, colored fully digital panel, napakaliwanag. Capable din po siya of smart screen mirroring and navigation, cellphone mobile mirroring, GPS navigation on TFT display panel, perfect for adventure ride. Makikita mismo mga best friend yung mapa sa display panel ng motor. With USB charger Type A and Type C charging ports, front suspension, conventional telescopic forks. Dun sa likod na suspension ay dual shocks absorber. Dual disc brakes na rin siya, naka-mags na rin siya mga best friend. At ang size ng mga gulong sa unahan ay 110/80 by 14 tubeless. At sa likod 130/70 by 13 tubeless din po yan. At ang ground clearance ay 140mm. At ang bigat ng motor ay 132 kilograms. Ang kanyang seat height ay 755mm. Naka-grab bar na rin siya, integrated for top box, ready for top box mga best friend. At ang fuel capacity po niya ay 8 liters. At ang fuel consumption po niya ay naglalaro po sa 40 to 42 km per liter. Grabe, napakatipid itong motor na ito. Naka-naked handlebar na rin siya. Adjustable na rin ang mga brake levers niya at capable po siya for parking lock. Pwede mong i-lock mga best friend kapag ka nag-park ka. Lahat ng mga switches mga best friend ay naka-backlight, naka-projector, headlamp na rin siya, napakaliwanag. At meron din siyang of course passing light, hazard light, and of course meron din po siyang tire pressure monitoring. Ang presyo po ng Fortress 160, ang kanyang suggested retail price ay 149,900 pesos. Pero ang kanya pong introductory price ay nagkakahalaga lamang ng 139,900 pesos. May discount na napakalaki mga best friend. Ang available po na kulay ng motor po na ito ay color white, silver, gray at saka black. Kaya bilisan ninyo mga best friend, baka maunahan kayo dito po sa Bristol Motorcycle. Meron silang available color dito na color black at yung limited edition po na color white. Dito lamang po sa Bristol, Cauayan, Isabela branch mga best friend, located at Barangay Taggaran, Cauayan City, Isabela. Available din po siya mga best friend in all Bristol branches nationwide. So ang motor po na ito mga best friend ay pwede po siya sa cash basis. Pwede mong i-cash yung motor, bayaran mo ng cash. And of course pwede rin po siya ng installment mga best friend. So if you want to avail this motorcycle,
And for any inquiries mga best friend, pwede nyo po akong kontakin sa aking pong email. Pwede ko po kayong tulungan para magkaroon po kayo ng motor na ito. Just email me doon po sa aking email, bestfriendmoto247@gmail.com. Mas fun talaga, ano sir, mas galante. Oo sir, bagay tinunod nila ng pictures. Ayun. Ang bira, parang sasakyan na, no? Hindi na kailangan pipindot-pindot doon, no, di ba? Remote na sir. Ang kulay white na ito mga best friend nitong Fortress 160cc ay ito po yung kulay na limited edition mga best friend. Ibig sabihin konti lang ang mahahanap natin na kulay puti nitong Fortress 160. Kaya ano pa ang inaantay nyo mga best friend? Kung gusto nyo ng kulay puti, kung white lover kayo mga best friend sa mga motor, eto na mga best friend ang inyong pinapangarap na motor na kulay puti. Available po yan dito po sa Bristol, Kawayan City, Isabela Branch. Punta na kayo dito mga best friend, baka maunahan po kayo. And of course, nandito rin mga best friend yung kulay black nitong Fortress 160. So ito po mga best friend, ayan, kung black lover naman kayo, kung ang talagang gusto nyo ay kulay black, ito po yun mga best friend, kulay itim. Kaya ano pang inaantay nyo, yung mga black lover dyan, pumunta na kayo dito at baka maunahan kayo mga best friend. Napakabilis lang mga best friend, maubos ang mga units nila dito sa Bristol Motorcycle. So ito mga best friend, ipakita ko po sa inyo, sasakyan natin itong Fortress 160. Ang aking height mga best friend ay 5'6", okay? Kaya ito po ang itsura ng isang 5'6" na height dito po sa motor na ito. Ayan. So, ayan, hindi naman tayo tipto sa motor na to. And of course, ayan, pwede rin natin gawin yung position na yan, aggressive position. At kung sa relax position naman, ayan, napaganda. Diretsong-diretso yung paa mga best friend. At ito, of course, yung ating front view. Bespren Moto. I-long press lang dito sir. Tapos i-scan natin. Ayun. Pwede sa Android tsaka pwede sa iPhone, iOS. Yes sir. Talaga. Kapag iPhone yung cellphone, pwede i-connect kayo sa iOS. Ayan. May ba? May Ayan. So pag Android, pwede din. Sa pangalawang gusto niya ulit na. Sa mga Scan natin sir. ginawa niya, Ayun. Nag-connect. Carbit Ride. Ano sir? yes sir. Carbit Ride yung application. Tapos ito download sir. Okay. Meron na. Yan, meron na. Yun. Tapos iseset dyan sa cellphone sir, ano? Yes sir. Screen mirroring niya. Ayos. Ganda.